kay ZeroVisibility. Today babakita ko sa inyo kung ano yung mga motovlogging setup ko at saka kung ano yung mga dala ko pag nagmo-motovlog ako. So ayan guys, nakita nyo naman, naglagay na ako ng b-roll ng mga gamit ko sa motovlog. Alright, so mag-uumpisa tayo sa helmet guys. Bale, ang gamit kong helmet is dalawa sa motovlogging ko. At dalawa lang talaga pala ang helmet ko. So, ayan. Meron tayong AGV K1 at saka LS2 breaker. So, ang paggamit ko na to depende sa riding style. Pag chill ride lang, sa LS2 breaker tayo. Wala lang. Mas gusto kong isuot yung LS2 breaker pag chill ride. Pero kapag medyo wall-wall mode tayo, sa may AGV K1 tayo kasi mas less ang wind drag nito. Ano nga ba yung wind drag? So, ang wind drag guys, yun yung time na pag medyo mabilis ka, tinutulak ng hangin yung tinutulak ng hangin yung helmet mo na kinokontra naman ng ulo mo. So, ibig sabihin, kapag sa katagalan, sumasakit yung leeg mo kakokontra sa hangin. So, sa AGV, mas less ang wind drag nito kasi yung pagka-aerodynamic niya. Sa LS2 naman medyo mas malapad yung mukha niya. Kumbaga, mas less yung aerodynamic niya, kailangan kontrahin. So, ayun, yun yung pinagkaiba nila kapag sa riding style ko. Ngayon, dumako naman tayo sa action cam na gamit ko. So, ang action cam na gamit ko dati is ito, SJ Cam, SJ6 Legend. Maganda naman yung quality ng SJ6. Yun nga lang, hindi talaga mapantayan ng SJ6 yung field of view ng GoPro at saka dun sa kulay at quality. Pero kung nag-uumpisa ka guys, nag-uumpisa kayo sa motovlog, recommend dito SJ6 Legend. Price range nito is from 4K ata to 6K. Ngayon nag-upgrade ako sa GoPro Hero 8. Ayan. So, next naman tayo. Ayun, sa tuwing ride ko, may dala akong extra batteries sa SJ cam ko at saka sa GoPro. Meron din akong dalang mga charger nila. Tapos, ang kasama niyan is yung power bank. So, ayan. Tuwing magra-ride kayo, kailangan nyo to. Kasi, hindi natin alam kung low-bat pala lahat ng nadala mo. Or, kung meron ka pang ride at paubos na yung mga battery mo, kailangan mong mag-charge sa batteries mo or directly na dun sa may action cam mo. Alright. So, ang next natin is yung mga memory cards. So, ang mga memory cards ko, lagi kong dala-dala yan. Just in case na mapuno. Minsan kasi nagsushoot ako ng 2.7K. Pero kadalasan 1080p. Tsaka, yung mga naunang videos ko kasi hindi ko binubura agad. Baka magka-problema, kailangan kong balikan. Binubura ko siya after a week or 1 month. Kaya marami akong memory card.
So, ayun. Alright, next naman tayo. So, bali guys, wala akong mic adapter ng GoPro Hero 8 ko, kaya ito ang gamit ko ngayon, audio recorder. Ito ang isa sa mga recommended item ko dito guys, kasi dati nagre-record ako sa phone. Ngayon, hindi ako makapag-record kapag nagbi-music ako or pag may tumawag. So, mas the best na magkahiwalay yung recording mo at saka yung recording ng audio mo at saka yung sa may phone mo. At saka guys, ang kagandahan kasi ng recorder na to, pwede mong ibaba yung gain ng lavalier mic mo. Hot kasi ang tawag nila doon kapag masyadong malakas yung gain niya. Kung masyadong hot yung microphone mo, lahat yan masasagap niya, pati hangin, konting galaw mo lang sa helmet mo na naririnig. Ito ang kagandahan nito, pwede mo siyang ibaba hanggang sa yung boses mo na lang naririnig. Recommended item ko pag wala ka pang audio adapter. Kung sakali, magbibigay naman ako ng link sa baba. Click nyo na lang. Bilhin nyo kung gusto nyo. Alright. Next item tayo. So, next item natin is phone holder. Bale, laging nasa bag ko lagi yan. Phone holder ko na yan. Kapag kailangan ko, ikakabit ko lang. Ito yung DIY na phone holder ko. Napakahalaga nito sa akin guys, kasi lagi akong nawawala. Kailangan ko ng GPS lagi. O kaya pag nagra-ride ako, laging may music guys, para hindi ako maboring sa daan. So ayan guys, DIY phone holder ko. I-assemble natin to ngayon. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga paano pag-assemble sa motovlogging setup ko. Bali sa AGB ko, ang chin mount na gamit ko is GRX. Ito siya. Para sa akin, maganda naman to. Bali ang gamit ko yung dikit pa rin niya, yung double-sided pa rin niya. Matibay naman. So, ayan siya guys, GRX. Sa may LS2 ko naman. Sa may LS2 ko naman is yung mount ng dating SJ cam ko. Tapos nilagyan ko na lang ng Zugro. Ito solid to guys. Hindi na matatanggal to. Ang kagandahan kasi kapag ganyang design, pwede mo siyang tanggalin. Kumbaga, yan lang matitira. Okay pa rin siya tignan. Ayan. Hindi naman ganun kalaki. Di tulad nung sa may AGP ko na may nakaawang ditong lalagyan kahit wala yung action cam. So, ito siya. Pag di ko ginagamit, ayan. Tapos, yung mga helmet ko, meron na silang sari-sariling microphone. Tapos lang natin. Ayan. Meron na silang sari-sariling microphone. Kinakabit ko na lang kapag kailangan. Tapos, ito naman ang itsura niya kapag nakabit na sa action cam. Ayan. Nagre-record po ba tayo? Ayan, nagre-record pa. Ayan guys. Bali itong GoPro ko, meron akong linagay na ulansi para sa 52mm na lens filter. Ayan, meron siyang UV lens. Serves as a protector na rin sa may lens niya. At the same time, kapag dumating yung order ko na ND filter, pwede kong palitan ito. Ayan, matatanggal yung lens ito guys. Ayan.
So, balik tayo sa AGV. Kapag hindi nakalakay yung action cam, makikita mo dito merong nakaawang na lagayan ng action cam. Mic naman natin, yung mic placement naman natin. So, bali guys, ito yung aking mic. Meron siyang wind muff para kapag high speed tayo, walang masyadong wind noise na naririnig. Meron ka pa rin maririnig pero very minimal na siya. Ito siya, nakatago dito sa may cheek pad. Sa likod ng cheek pad. May nakalabas na konti lang. Ayan. Ayan siya guys. So ganito ang setup nito. Then, ito. Ayan siya guys. Yan yung aking motovlogging setup. Bali itong audio natin, nakalagay na lang sa bulsa ko or sa bag. Siguraduhin yung malalim yung bulsa ninyo or nakalagay sa may secure na place yung recorder nyo or phone. Kasi ilang beses na ako nalaglagan ng phone dahil sa mababaw yung bulsa ko. So ayan guys, balik tayo sa daan. Okay? So ayan guys, yun yung aking kabuuan na aking setup. Kung sakali meron kayo nagustuhan at wala yung link sa may description ko, mag-comment lang kayo para maibigay ko sa inyo yung link. And then yung mga bago, huwag niyong kakalimutang mag-like, comment, at saka subscribe. Ring nyo na rin yung notification bell natin para ma-notify ka tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko. Okay? Salamat sa pagsama sa akin. I'll see you on the next one.